Sapagkat napakalaki na po ng kinikita ng ating mga importers doon pa lamang po sa 40% tariff. At ating pong tingnan yung sa computation natin, yung, kaya po ayaw po natin ng tariff reduction. Pagka po kayo nag-canvas ng baboy sa import sa US at Spain, ang presyo po ng baboy ngayon ay $22.10. Madalit sabi po, 99 pesos and 60 centavos. Pag yan po pinatungan ninyo ng taripa, na ang total ay magiging 139 pesos po ang per kilo. Plus yung operational expenses na 12 pesos, ang puhunan po nila 151 pesos per kilo. Nabebenta po nila ng 270 per kilo up to 300 po sa mga supermarket. Kumikita po sila pinakamababa 118 pesos. So, ang laki na po na kinikita nila. Pwede pa nilang ibaba kung tutuusin ang presyo. Bakit po kailangan nating ibaba ang taripa? So, sa madalit sabi, pagka po ibinaba ang taripa, ay magiging 116 pesos na lang ang puhunan. Eh, lalo pong lalaki ang tubo nila. 150 pesos. Ito po ang sinasabi namin. Yung pong taripa, binigay natin sa mga importers. 12 to 13 billion na taripa. Base po yan sa datos na ating po kinumpute sa next slide. Ang dapat po revenue ay 15.5 billion. Ano po? 30% and 40%. Pagka po binaba ang taripa, magiging 2 billion na lamang. So mawawalan po tayo ng mga 13.5 billion na revenue. At yan po yung mapapapunta. Hindi kung kanino, kundi doon po sa mga importer sapagkat bababa ang kanilang babayarang taripa. At mawawalan po ng revenue ang ating bansa na mga 13.5 billion. Ano po ang aming sinasabi rito? Pagka po ginawa yan, alam po ba ninyo ang kinikita ng mga exporter? Ang kinukompute po nila yung matitipid ng mga consumer. Pero sa totoo, hindi po siguradong bababa ang presyo. Ang computing po natin ay magkano ba tutubuhin ng mga importers? Hindi po bababa na 60 billion up to 90 billion. Pagka po binaba yung taripa. So madalit sabi. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.